Hello everyone! Ayan guys, ayan yung Uncle Gaspar ko. Sinamahan ko po siya dito mag-check sa irrigation kasi hindi po maganda yung flow ng tubig dun po sa irrigation sa amin banda. Ayan. Irrigation. Hala! Nainay kill! Frog. Pisikan ko! Mao ni yung ginahimo guys as a member of the farmers in our barangay, no? Ganyan siya. Siya ang in charge to check the irrigation na okay ang flow sa kanya-kanya mga irrigation sa barangay. Ayan guys. Ay manila frog sa ano? Di mo siya nastakan kung ano na mo yung tubig na flow? Oh, pero napay ano ani. Yapta. 1, 2, 3. Ay, mas tuloy. 1, 2, 3! Yes! Ayun oh, kita mo yan? Na para namang sagbot. Wait sa. Wait sa Ken. Guys, sunata dali ron sa Valencia, Bungaw, Valencia. So muna yung pinaka-main kel. This is the main of the irrigation. Ayan o. So nibara siya, kinalang uklon ang karamihan. Ani ibalik na po ng taklo na balimbog ata. Ihap. 3, 2, 1. Ayan, sumuna iyang ginahimo para di magbara ang mga sagbot dinha o magsakto ang flow sa water irrigation. So need ko na siya. So I wonder kinsa nay gahimo ani while my uncle is resting kay he's sick, very sick. So I just wanted to share this few videos as he is no longer to do this as he is very sick, as in sick. So as he's the president of the organization, he's in charge to take all this trash. Ayan, para maganda po yung flow ng water. Ayan. So from there guys, ayan ang ganda ng tubig no pag malinis. So ayan. From there, makikita nyo po siya ang ganda ng daloy no, ang linis. Ayan, nag-aantay ako. Well, yung uncle ko is bumaba po dyan sa river kasi kailangan niya po rin linisan. Baka may mga barang plastic na naman. So nag-aantay po ako dyan. Ayan, naglalakad-lakad at nakakita po ako ng gamot niyan guys. Pait na siya guys. Napait. So that's it guys. I think this is the last time visit here while my uncle is resting. That's it for today. Thank you for watching. We'll see ya.